Pagas muna tayo. Tignan natin kung magkano ng gasolina per liter. Bumili ko yung pagas 60.59 eh. Tignan natin yun magkano na. Baka bumaba na. Sana bumaba na, no? Ang hirap eh. Masakit sa bulsa. Eh, hindi ka na ba kinikilibutan dyan sa sinasabi mo? Sana bumaba. Sana bumaba. Naku, ganun pa rin. 60. Rock and roll to the world. 60. Pro regular 100. $59.65. Ang tindi. Pag-jeep na lang ako. Thank you. $59.65. A few moments later. Si Kuya napapatingin eh. Oh. Siguro, sabi na siguro kunin ako nito. Dati pagka may nakikita akong naka-helmet, naka-ganito, naka-action cam. Kunwari, di ko siya napapansin eh, pero inamatsagan ko siya eh. Baka sabi ko, baka mag-post ako sa YouTube ah. Pero ngayon, ako na yun, hawak.